Welcome back po sa aking channel ulit. Today's videos, magluluto tayo ng pansit palabok. But this time, ang pansit po na gagamitin natin ay Canton. Okay, let's start. And before that, please subscribe po, like and comment down below. At click nyo na rin po yung bell button para ma-updated ka sa aking mga videos na darating pa. So, let's start!